Hello po, gagawa po tayo ngayon ng pork barbecue. Kung bago po kayo sa channel ko, mag-subscribe na po kayo. Pag-click din po yung bell para po ma-notify kayo para po sa mga susunod pang mga recipe na i-upload ko. Paki-like din po yung video. Simpleng-simple lang po siyang gawin. Simple rin po yung mga kailangan nating sangkap dito. Bali, pagsamasamahin lang po natin, mimix natin lahat ng sangkap dito. 2 cups of brown sugar, tapos 1 cup of garlic na tinadtad natin sa maliliit. Tapos i-mix nyo muna to, haluin nyo muna bago natin nilagay yung 1 cup of soy sauce. Pagkalagay po dun sa soy sauce, haluin nyo po siya. I-mix muna natin to. Maglalagay po tayo dito ng 1/4 cup of pickles. Ito po yung sweet pickle Relish na naka-chop na to ng maliit. Tapos 1/4 cup din po ng Sprite. Ngayon po hahaluin na natin siya ng mabuti. We need to make sure this time na matutunaw or malulusaw na yung sugar natin. Ngayon naman po ilalagay na natin yung ating pork. In-slice ko po siya ng maninipis na maliliit para po pagka tinuhog natin sa barbecue stick, mas maganda siyang tignan. Tsaka mas mabilis siyang maluto. Pagka nailagay nyo na po lahat ng karne or yung pork, haluin nyo pong mabuti. Haluin nyo po to kahit siguro mga 1-2 minuto lang para talagang siguradong kakapit yung lasa nung marinate natin sa lahat ng parte ng karne. Tapos po i-marinate natin to overnight or at least 4 hours. Pero mas maganda po kung overnight para mas malasa. Mas maganda po dito na itutuhog siya sa barbecue stick after nyo na marinate overnight or after 4 hours marinate. Pwedeng-pwede po itong pang negosyo. Napakasimple po, napakamura pa ng gastos at napakasarap pa po. Ready na po to, mag-start na po tayong magluto. Sige, grill na natin. Yung uling sa Pilipinas, mas maganda po kaysa gamit namin dito. Dito kasi naglilihab, hindi siya nagbabaga. So nasa discussion na po kung paano nyo siya katagal i-grill or lulutuin. Hindi nyo na po kailangan lagyan ito ng barbecue sauce. Malasang malasa na po to.